Hello guys, mag-assemble tayo nito guys. Yan guys. Guys, walang lock guys. Incomplete. Incomplete siya, oh. Hindi siya ilalak, oh. Wala yung tornilyo. Ano magagamit yan? So, ito yung supplier kayo. Dapat po, this way. Wala pang battery. Lalaki yan. Basta na doon. Baka kasi sa iyo doon, hindi ako naman tuligan. Nakabattery. Wala dito. Yan. Tapos, ito sa nalala, ito sa likod. Wala dito. Oh. Ano battery? Yung tornilyo dyan, oh. Ito. Nahirapan ako dito. Dito po, oh, wala yung tornilyo. Hindi nyo naman binigay. Paano ko yan may ilalagay dyan? Wow. Hindi siya naka-fix. Walang kwenta, hindi nagagamit. Mahal-mahal.